Tao po. Tao po. Tao po. Ay! Naku, sorry. Hindi ko sinasadya. Naku, pasensya ka na, hindi agad kita napansin. Wala po yun. Pasensya na rin po kayo kung nagulat ko kayo. Magandang araw po pala. Nandyan po ba si Emma? Nasa loob siya, natutulog pa yata. Kaklase niya po ako. Gusto ko lang po sana siyang kumustahin. Ah, ganun ba? Ayos naman siya. Bakit? May lakad ba kayo? Wala naman po. Ako nga po pala si Jacob. Ano po? Ako naman ang tita Kay mo, mama ako ni Emma. Kinagagala ko po kayong makilala, Tita Kay. Ako din, iho. Sige, saglit lang at titignan ko si Emma kung gising na. Sige po. Oh, Emma, gising ka na pala. Bakit po, ma? May naghahanap sa'yo sa labas. Ha? Sino naman daw po yun? Jacob daw ang pangalan. Klase mo yata. Sana sinabi mo, ma, na umalis ako. Nasabi ko kasing nandito ka sa loob, kaya labasin mo na siya. Magandang umaga, Emma. Ano ba kasing pinunta mo dito? May ginagawa ako. Gusto ko lang sanang kumustahin ka, Emma. Ayos lang naman ako. At araw-araw mo naman ako nakikita sa eskwelahan, di ba? Emma, gusto ko lang Sige, naman... pwede ka na umalis. Marami pa akong ginagawa. Emma, pwede ba tayong mag-usap? Ano na naman yun, ma? Manliligaw mo ba yung nagpunta kanina, si Jacob? Si Jacob na niligaw sa akin. Hindi, no? Eh bakit pumunta pa siya dito para lang kumustahin ka? Mukhang nag-aalala siya sa'yo. Wala akong pakialam sa lalaking yun. Ang kulit. Eh mukha naman siyang mabait. Ma, kahit manligaw sa akin si Jacob, hindi ko siya sasagutin. Bakit naman? Hindi ko po siya type, tsaka wala po akong nararamdaman sa kanya. Anak, wala ka naman agad-agad na mararamdaman sa tao. Tsaka bakit hindi mo pagbigyan na manligaw siya sa'yo? At isa pa, ma, pag nanligaw siya sa akin, hindi ko siya pwedeng baste din. Ha? Bakit hindi mo pwedeng baste din? Kasi po, pag sinabi ko yun, baka hindi na po niya gawin yung mga project ko sa school. Ah, kaya pala. Pinapaasa mo yung tao kasi ginagamit mo siya. Ganun ba, Emma? Kasalanan ko ba, ma, kung malakas ang tama niya sa akin? Mali pa rin yun, Emma. Dapat, ikaw ang nagpapakahirap sa mga projects mo. Hindi yung gumagamit ka pa ng ibang Hayaan mo tao. na siya, ma. Siya naman yung may gusto nun at hindi ako. Mali pa rin yun, anak. Baka mamaya isang araw ikaw din ang magsisi. Hindi mangyayari yun, ma, kasi wala naman akong pakialam sa kanya. Naku, baka balang araw ikaw din ang maghabol sa kanya. Malabong mangyari yun, ma. Ay naku, Emma. Pag nalaman ng papa mo yan, baka magalit yun sa'yo. Ay naku, ma, dyan ka na nga. Puro ka na lang sermon. Hi, Emma. Nandito na naman tong lalaking to. May inaantay ka ba, Emma? Emma, gusto mo ba sumubay ka na sa akin mamaya? Sige ren, sabay na ako sa'yo mamaya pag uwi. Tara na, pasok na tayo. Baka malate pa tayo. Sige. Siya nga pala, Jacob. Natapos mo na ba yung pinapagawa ko sa'yo? Ay, oo nga pala, Emma. Eto na, pinagpuyatan ko yan. Talaga? Mabuti naman kung ganon. Salamat. Wala yun, Emma. Ikaw pa. Malakas ka sa akin eh. Sige, sa susunod ulit, magpapatulong ulit ako sa'yo. Basta pag may kailangan ka, Emma, sabihin mo lang. O siya, tara na. Baka malate pa tayo. Siya nga pala, Emma. Pwede ba kitang ihatid mamaya? Wag na, Jacob. Ayos lang ako. Ako na lang mag-aarid kay Emma. Total, may motor naman ako. Sige, Renz. Tara na. May balak pa yatang manligaw ang Renz na yun. Basta, hindi ako susuko hanggang magustuhan ako ni Emma. Mukhang may gusto sa'yo yung lalaking yun. Ewan ko ba dun? Tingnan mo, manliligaw sa'yo yun. Ang kulit-kulit na ng lalaking yun, hindi ko na nga pinapansin. Ganun ba? Hayaan mo na. Pasok nga tayo. Dito na lang ako, Renz. Salamat.
Sige, Emma. Mauna na rin ako. Sige, mag-iingat ka. Oh, Emma, mabuti naman at nandyan ka na. Kanina pa kita hinihintay nang makakain na tayo. Wala akong gana, ma. Mamaya na lang po ako kakain. Ba't ganyan ang mukha mo? Kasimangot ka na naman. Nasira yung araw ko sa lalaking yun. Sino bang tinutukoy mo? Si Jacob ba? May iba pa po ba? Paano naman kasi, ma? Kinukulit na naman niya ako. Hayaan mo na lang siya. Kawawa naman yung tao. Ano pa nga ba? Bakit hindi mo kasi siya kausapin ng maayos? Hindi yung pinapaasa mo siya. Ewan ko ba dun, ma? Hindi kasi marunong makiramdam. Anak, lagi ka kasing nagpapatulong sa kanya. Si Jacob kasi ang pinakamatalino sa klase namin, ma. Kaya ba sinasamantala mo? Tapos pag wala kang kailangan sa kanya, hindi mo siya pinapansin? Ma, hindi ko nakasalanan kung nagkakagusto siya sa akin. Ay naku, bata ka. Magpahinga ka nga muna dun sa kwarto mo at mamaya na kita tatawagin para kumain. Nawalan na po ako ng gana, ma. Ikaw bahala. Sige po, pasok po muna ako sa kwarto para makapagpahinga. Paano kaya to? Sigurado babagsak ako nito pag hindi ko to natapos. Ano kaya kung humingi ako ng tulong kay Renz? Tama! Tatawagan ko siya para matulungan niya ako. Oh, ba't napatawag ka, Emma? Hello, Renz. May ginagawa ka ba ngayon? Marami. May lakad ako kasama ng mga barkada ko. Gusto mo bang sumama? Gusto ko sana, kaso may kailangan akong tapusing project. Ganun ba? Masaya dun sa pupuntahan namin. Sayang naman. Susunod na lang. Ikaw bahala. Baka magsisi ka. Sige, salamat na lang. Paano kaya to? Si Jacob kaya, subukan ko kaya siyang tawagan. Hello, Jacob. Busy ka ba ngayon? Hindi naman gaano, Emma. Bakit? Magpapatulong sana ako sa'yo kung pwede ka. Pwedeng-pwede naman, Emma. Basta ikaw, lagi akong may panahon. Talaga? Pwede ka bang pumunta dito sa bahay ngayon? Pwede naman. Ano bang problema mo? May pinapagawa kasing project, kaso hindi ko maintindihan. Ah, ganun ba? Oo, pag hindi ko daw ito nagawa, hindi ako makakapasa ngayong taon. Hayaan mo, Emma. Tutulungan kita para makapasa ka. Salamat, Jacob. Ang bait mo talaga. Sige, Emma. Antayin mo na lang ako dyan. Naalis na ako. Sige, bye. Jacob, ayos lang ba talaga sa'yo natulungan ako? Kasi nahihirapan talaga ako eh. Oo, ayos lang, Emma. Tara, umpisan na natin para matapos din tayo agad. Sige. Ang bait mo pa din sa akin, Jacob. Kahit na masama ang ugaling pinapakita ko sa'yo, hindi ka nagsasawang tulungan ako. Sana pala noong una pa lang, sinuklian ko na ang kabaitan mo sa akin. Hindi pa naman huli ang lahat. Ay, Jacob, ikukuha muna kita ng maiinom. Sige, salamat, Emma. Love, tignan mo to. Dito kaya tayo mag-apply ng trabaho. Sige, subukan natin. Baka makapasa tayo. Oo, love, dito na lang tayo magtrabaho. Mas malapit sa probinsya natin. Sige, love. Emma, Jacob,
Kamusta kayo? Okay lang naman kami. Malapit ng graduation namin. Ikaw, Renz, kumusta ka na? May 2 taon pa akong bubuuin bago makapagtapos. Ikaw kasi, Renz, puro barkada yung inatupag mo. Hindi ka nag-aral ng mabuti. Ayan tuloy. Mabuti pa kayo, makakapagtapos na. Oo, Renz, makakapagtapos na ako. Dahil na rin yan sa tulong ni Jacob. Kaya mo yan, Renz. Basta magbago ka lang, tuloy-tuloy na yan. Sana nga. Hayaan nyo, susundin ko ang mga payo nyo sa akin. Kaya malaki ang utang na loob ko kay Jacob. Dahil hindi siya nagsawang tulungan ako. Kaya makakapagtapos na rin ako. O siya, sige. Mauna na ako. May dadaanan pa kasi ako dito. Sige, Renz, ingat. Pagbutihin mo yung pag-aaral mo, ah. Love, salamat dahil binigyan mo ako ng pagkakataong mahalin ka. Ako ngayon dapat magpasalamat, love, kasi hindi ka sumuko sa akin.